이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 15장 21절부터 28절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 15, mula verse 21 hanggang 28. 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 예수께서 거기서 나가사 두로와 시돈 지방에 들어가시니 May isang babaeng Kananea na mula sa lupaing iyon ang lumabas at nagsimulang sumigaw, "Mahabag ka sa akin, O Panginoon, anak ni David. Ang anak kong babae ay pinahihirapan ng isang demonyo." 예수는 한 말씀도 대답하지 아니하시니 제자들이 와서 청하여 말하되 그 여자가 우리 뒤에서 소리를 지르오니 그를 보내소서. Ngunit sumagot siya at sinabi, "Ako'y hindi sinugo maliban sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ni Israel." 여자가 와서 예수께 절하며 이르되 주여 저를 도우소서. Siya'y sumagot at sinabi, "Hindi mabuti na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso." 여자가 이르되 주여 올소이다마는 개들도 제 주인의 상에서 떨어지는 부스러기를 먹나이다 하니 Na magkagayi sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "O babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari sa iyo ang sinasabi mo." At gumaling ang kanyang anak sa oras ding iyon. 아멘. Amen. 예수께서 칭찬하신 믿음이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pananampalatayang pinuri ni Jesus. 우리 크리스천들에게 믿음이란 아주 중요하지요. Sa atin ng mga Kristiyano ay napakahalaga ng salitang pananampalataya. 근데 문제는 크리스천들이 크리스천이란 말을 하면서도 믿음이 뭔지 잘 아는 사람들이 많지 않습니다. Ngunit ang problema, marami nagsasabing sila yung mga Kristiyano, ngunit hindi nila nalalaman ano nga ba ang pananampalataya. 오늘 여러분들이 말씀을 통해서 참 믿음을 회복하시고 큰 믿음을 갖게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Sa pangalan ng Panginoon, pinagpapala ko kayo na sa pamamagitan ng mensahe ngayon ay maunawaan ninyo ano ang tunay na pananampalataya at magkaroon kayo ng dakilang pananampalataya. 요한복음 1장 12절에 보면 믿는다는 말이 아주 극명하게 잘 표현되어 있어요. At makita natin na malinaw nakasaad sa aklat ng Juan ang patungkol dito at pinaliwanag. 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 그랬습니다. Sinabi sa Juan 1:12 na sino mang tumanggap at manalig sa pangalan ng Panginoon Jesus ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. 예수 그리스도를 나의 구주로, 나의 주인으로, 나의 하나님으로 영접하는 것이 믿음입니다. At ang pagtanggap sa Panginoon Kristo bilang ating Panginoon at ating Diyos, ito ang pananampalataya. 영접하였으면 이제 계속 맡기고 주님을 따라 사는 것이 믿음 생활이지요. Kung tinanggap mo na ang Panginoon, patuloy mo nang isinusuko ang lahat sa Kanya at sumusunod ka sa Kanya, ito naman yung buhay pananampalataya. 왜 그리스도를 구주로 영접해야 됩니까? Bakit natin kailangang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas? 본래 우리는 하나님의 형상으로 하나님이 우리 안에 거하시며 하나님과 함께 하나님의 일을 하는 존재였어요. Sa orihinal na kalagayan, nilikha tayo na makasama ang Diyos, nananahan ng Diyos sa atin at ginagawa natin ang gawain ng Diyos. 하나님은 말씀이시기 때문에 그 말씀이신 선악과의 언약, 창조 언약만 붙들면 됐어요. At ang Diyos ay ang salita mismo at sinabi nga sa kanyang tipan na huwag kainin ang bunga na kaalaman ng mabuti at masama. 그런데 마귀의 거짓말을 붙들고 마귀에게 속아서 그 선악과의 언약을 깨버리고 하나님과 단절돼 버렸습니다. Ngunit dahil nadaya ang tao sa kasinungalingan ng Diablo, sinuway nila ang tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama at sila'y nahiwalay sa Diyos. 하나님의 형상으로 창조된 사람은 하나님과 단절되면 그것이 죽으며 영원한 지옥입니다. Sa tao na nilikha sa larawan ng Diyos, ang pagkahiwalay sa Diyos ay tinatawag na kamatayan o walang hanggang impyerno. 그래서 하나님이 곧바로 그리스도를 약속하셨어요. At agad na ipinangako ng Diyos si Kristo. 그 그리스도를 너의 구주로 영접하면 모든 문제 해결되어지고 하나님 자녀의 신분과 권세가 회복되어지는 것입니다. Pag tinanggap niyo si Kristo bilang inyong Panginoon, ang lahat ng problema malulutas at kayo magiging anak ng Diyos. 그러면 그리스도 예수님을 구주로 영접했으면 이제 어떻게 살아야 돼요? At kung tinanggap niyo na ang Panginoon si Kristo, paano kayo dapat na mamuhay na ngayon? 가장 이제 악한 것이 내가 나의 주인 되어 사는 것이 가장 악한 것입니다. Ang pinakamasama sa lahat ay ang pamumuhay na ikaw ang Panginoon ng sarili mo. 근데 오늘날 기독교인들이 이 말을 못 알아들어요. At
At dumating yung panahon ng mga Kristiyano, hindi na ito naiintindihan. 내가 나의 주인 되어 사는 것은 하나님과 원수가 되는 것입니다. Ang pamumuhay na ikaw ang may-ari o Panginoon ng sarili mo, ito yung kaaway ng Diyos. 내가 나의 주인 되어 사는 것은 마귀의 종이 되는 것입니다. At ito'y pagiging alipin sa Diablo. 내가 나의 주인 되어 사는 것은 지옥 권세에 묶여 지옥을 향해 끌려가는 삶입니다. At kung ikaw ay Panginoon ng iyong sarili, nakatali ka sa kapangyarihan ng impyerno at doon ka patutungo. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접해야 되는 거예요. Kaya dapat nating tanggapin si Yesu Kristo. 그러면 예수 그리스도를 구주로 영접한 사람은요, 그때부터 이제 믿음으로, 즉 예수님이 나의 주인으로, 예수님이 나를 주관하시는 삶으로 살지 아니하는 모든 것은 죄니라 그랬어요. At sa Panginoon Kristo, ang isang tao na tumanggap na sa Kanya, ang pamumuhay na walang pagsampalataya sa Kanya, ito yung matatawag natin na kasalanan. 예수 믿는다고 말하면서도요, 내가 나의 주인 노릇하며 내 마음대로 산다. 그건 망하는 일이에요. Sasabi mong nananampalataya ka, pero namumuhay ka naman na ikaw ang Panginoon ng sarili mo, ito yung ikapapahamak mo. 그러나 다윗처럼 하나님이 주신 말씀, 하나님은 말씀이십니다. 이제 예수 그리스도를 구주로 영접한 그리스도를 구주로 영접한 믿는 사람은 이제 그 주님이 주신 말씀 붙들고 시편 1편 주야로 묵상하며 사는 거예요. Ang Diyos ay ang salita mismo, o kahit ang mga tumanggap sa Kanya, katulad ng awit 1, ay dapat na panghawakan at pulayin siya. 그러면 하나님의 일이 내 안에서 이루어지는 거예요. Sa gayon, magaganap sa atin ang gawain ng Diyos. 그걸 보좌의 망대가 내게 섰다 그 말입니다. Ito yung ibig sabihin na naitatag na sa iyo ang tore ng trono ng Diyos. 그걸 절대 망대라고 그래요. O ito yung tawag natin na absolute na tore o bartisan. 이 예수께서 이제 약속대로 이스라엘을 통해 그리스도로 우리 가운데 하나님이 오셨어요. Ayon sa pangako ng Diyos, si Jesus nga ay dumating bilang Kristo doon sa Israel. 근데 유대교 지도자들이요, 이 그리스도께서 오셨다고 세례 요한이 선포했고 여러 가지 표적이 나타나고 있었어요. At napakaraming mga tanda na nasaksihan, ipinakilala pa siya ni Juan Bautista, ngunit nandun yung mga pinunong mga Hudyo. 근데 이 믿음 교회를 통해서 유익을 추구하며 자기들이 이제 이 높은 자리에 호의호식하는 자리에 있었던 자들이 산헤드린 공회 유대교 지도자들이었습니다. Sila yung mga pinunong Hudyo o mga nasa Sanhedrin na ginagamit nila yung simbahan o yung sinatawag na pananampalataya para sa sarili nilang kapakinabangan upang mapanatili sila sa posisyon. 예수 그리스도로 인해서 자기들의 지위가 이 교회를 통해 유익을 추구하고 있던 여기에 이제 무너질 위기에 처한 거예요. At makita natin na andun nga yung krisis noon na ginagamit nila yung mga sinagoga o yung simbahan para sa sarili nilang pakinabang. 그래서 조사단들을 파견한 것입니다. Kung kaya sila nga itinakpil. 어떻게 하면 예수를 이제 이 약점을 잡아서 고발하고 죽일 고속거리를 찾기 위해서 조사단을 파송한 거예요. At ipinadala nga nila yung mga mag-iimbestiga sa Panginoon upang hanapin nila yung kahinaan niya at maaresto siya at papatay. 지난 시간에 살폈듯이 조사단들이 와서요, 예수님의 제자들이 손을 씻지 않고 그대로 식사를 하는 걸 보고 이제 시비를 걸었습니다. Nakaraang linggo, may kita natin na isa sa mga paratang nila sa Panginoon, hindi nila pagsunod sa kaugalian na maghugas ng kamay bago kumain. 물론 손을 씻고 식사를 하면 건강에 좋겠죠. Bagamat maganda sa kalusugan natin kung maghugas ng kamay bago kumain. 그러나 손을 씻지 않고 밥을 먹었다고 그래서 뭐 지옥 가거나 뭐 이 사람이 더러워지는 게 아니에요. Pero hindi dahil sa paggawa ng hindi paghuhugas ng kamay bago kumain, ito yung paparumi sa tao, magbubulit sa kanya sa impyerno. 그런데 그리스도께서 아담 때부터 약속하셨던 그리스도께서 하나님이 육신을 입고 오셨는데 그 그리스도 앞에서 손 안 씻는다고 유대인의 그 이제 구전된 조상들의 규례를 가지고 시비를 걸었어요. Pero si Kristo na ipinangako mula pa lang kay Adan para sa kaligtasan ng tao, ngayon ay pinaparatangan nila mismo sa harapan nito na hindi siya nagugas ng kamay o hindi siya sumunod sa mga tradisyon ng mga nakatatanda. 물론 그 내용에 관해서 지난 시간에 우리가 잘 살폈습니다. At ito yung nakita natin noong nakaraang mensahe natin. 우리 마음 안에 내가 나의 주인 된 상태에 있으면 악한 게 나올 수밖에 없고 더러운 게 나올 수밖에 없어요. Kung sa puso natin tayo nakasentro sa sarili natin ay puro kasamaan ang lalabas dito. 그래서
입으로 들어가는 것이 너희를 더럽게 하는 것이 아니고 너희 입에서 나오는 것, 마음에서 나오는 너희 말이 더럽게 하는 것이라고 가르치셨습니다. Kaya't itinuro nga niya na hindi ang pumapasok sa bibig at nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas sa kanyang puso at lumalabas sa kanyang sa kanyang bibig. 일단 예루살렘 지도자들마저 그 수준이기 때문에 예수께서 이 유다와 예루살렘 그 지경을 피해서 이방 지대인 두로와 시돈 지방으로 피해 나오셨어요. At upang makaiwas nga sa tagpo na yun, ang Panginoong Hesus ay pumunta sa isang rehiyon sa Tiro at sa Sidon. 그러면 예수께서 왜 이방인들이 사는 곳으로 나오셨습니까? Bakit pumunta ang Panginoong Hesus doon sa lugar kung saan ang mga hentil ay naninirahan? 하나님은 우연히 어쩌다 하시는 일이 없어요. Sa Panginoon, walang bagay na nagkataon lang. 예수께서 사마리아 우물가로 가신 것은 우연히 가신 것이 아니었어요. Maging nang magpunta si Jesus doon sa may balon sa Samaria, hindi lang ito basta nagkataon na pangyayari. 그 수가성 여인을 구하여 전도자로 세우기 위해서 사마리아로 가셨죠. Punta siya roon upang itatag niya yung mga disipulo doon. 마찬가지로 두로와 시돈에 오신 것도요. 우연히 오신 게 아니고 지금 이 가나안 여인을 이제 만나기 위해서 오신 거예요. Ganun din naman sa kanyang pagpunta sa Tiro at Sidon, hindi lang ito basta nagkataon, ngunit na doon nakatagpo niya ang isang dayuhan o Kananea na babae. 그 가나안 여인은 이제 출생부터 완전한 이방인이었습니다. At mula pa lang sa pagkapanganak nito ay ganap na dayuhan na ang babaeng ito. 근데 예수 그리스도에 관한 소문은 많이 들었어요. At marami na siyang mga narinig patungkol sa Panginoong Jesus. 사랑하는 자기 딸이 지금 귀신 들려 어려운 지경에 처해 있어요. At ang tagpo na ito, ng panahong ito, ay inaalin ng masamang espiritu ang kanyang anak na babae. 여러분 자녀가 그런 어려움에 처하면 그 어미 된 마음이 얼마나 무너지겠습니까? At gaano katindi yung sakit na nararamdaman ng nanay kung gano'n yung nangyayari sa anak niya. 그래서 소문을 들었던 그 예수님 그리스도만 만나면 내 딸의 문제가 해결되어질 텐데 그리스도 뵙고 싶습니다. 기도했겠지요. At maaring nanalangin siya kung makatagpo ko lang ang Kristo, ang Panginoon Yesus ay malulutas na ang problema ng aking anak. 거기에 예수께서 찾아가신 것입니다. At kung kaya't, pinuntahan niya kung nasan naroroon ang Panginoon. 예수께서 가까이 오셨다는 소문을 듣고 그 여인은요, 이제 급히 예수께 가까이 나와서 뒤따라오면서 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서 부르짖은 것입니다. At nang siya nga ay nabalitaan na ang Panginoon Jesus ay malapit nang dumating sa kanila, ay sinundan niya ito sa hulihan at sumisigaw siya, "Anak ni David, kahabagan mo ako." 다윗의 자손이라는 말은 아담 때부터 약속하셨던 바로 여자의 후손 그리스도 그 말입니다. Ibig sabihin na pinahayag niyang siya ay anak ni David, siya yung binhi ng babae na ipinangakong Kristo mula pa lang kay Adan. 그런데 다윗의 자손 메시아를 기다린다고 기다렸던 유대인들도 예수님을 배척하는데요. 이방 여인이 예수님을 다윗의 자손 그리스도라 부르며 나온 것은 이 전적인 하나님의 은혜예요. Nakita natin kung ang mga Hudyo nga hanggang naghihintay pa sila sa darating na Mesyas, ngunit itong isang dayuhang babae, Kananea, ay sumagot o sumigaw na anak ni David. 그러면 이제 우리가 첫째로 이 여인이 나온 것은요. 딸을 위해 귀신 들려 고통 속에 빠져버린 딸을 위해 예수님께 나왔죠. At ito'y dakilang biyaya ng Diyos. Una makikita natin itong Kananea na ito ay lumapit kay Jesus para sa kanyang anak na babae. 당시 유대인들은요. 이방 사람들을 매우 멸시했습니다. Noon, ang turing ng mga Hudyo sa mga hentil o mga dayuhan, ito ay napakaliliit o hinahamak nila ito. 본인들은 하나님의 백성이요. 할례를 받은 자요. 선민이라는 의식을 갖고 있었어요. At pinangahawakan nila sila yung bayang pinili ng Diyos o sila'y tuling bansa o sila yung itinalaga ng Panginoon. 그러면서 이방 사람들은요. 멸시하면서 지옥 불쏘시개로 여기고 짐승만 또 못하게 여겼어요. Kaya yung mga hentil, kinikilala nila na sila ay mapapasa impyerno o sila ay katulad ng hayop. 근데 예수께서 그 이방 지역에 가셨고 그 이방 여인이요. 특별히 여자는 사람 취급을 사실 또 안 했어요. 남자를 제어하고
그 이방 여인이 예수께 나와서 다윗의 자손이여 하고 외친 것입니다. Makita nga natin ang Panginoon Jesus pumunta siya sa lugar kung saan ang mga hentil ay naninirahan at nakatagpo niya ang Kananea na ito na lumapit sa kanyang sumisigaw, anak ni David. 그녀의 사랑하는 딸이 흉악한 귀신에 들려서 발작을 하고 소리를 지르고 불 가운데도 들어가고 난리예요. At talagang nagwawala yung kanyang anak na babae na sasapiin naman sa mga espiritu, nanginginig ito at pumupunta sa apoy. 그 상태가 심해서요. 어떻게 해 손을 써볼 길이 없고 그 병을 고칠 수가 없어요. Sa kanyang kondisyon o kalalagayan, walang sino man na makapagpagaling nito. 절망에 처해 살던 그 여인이 예수님의 소문을 들었는데 그 예수께서 지금 가까이 오셨다는 이야기를 들은 것입니다. At sa panghihina ng kanyang loob ay nabalitaan niya si Jesus na darating sa kanilang lugar. 자기 딸의 병을 고치기 위해서요. 예수님께 나와서 그냥 이제 무리 지어 이제 행렬이 가는데 뒤에서부터 소리 지르며 예수님께 다윗의 자손이여 이 나를 불쌍히 여기소서 하고 소리를 질렀어요. At para nga mapagaling ang kanyang anak ay sumunod siya sa Panginoong Jesus bagamat napakaraming tao nasa likuran siya at sumigaw siya, anak ni David, kaawaan mo ako. 당시 유대교 종교 지도자들마저 세례 요한이 그리스도라고 분명히 소개했고 그리스도이심의 그 증거들이요 기적을 통해서 많이 일어났는데 그들은 예수님을 그리스도로 인정하지 않았어요. Noon, bagamat ipinakilala na ni Juan Bautista kung sino si Jesus sa mga pinunong Hudyo at marami na ring mga himala na nangyari na nagpapakilala sa kanya, hindi pa rin nila kinilala na si Jesus ang Mesyas. 근데 이 가나안 이방 여인은요, 예수께서 이 갈릴리에 두루 다니시며 천국 복음을 전파하시고 백성 중에 악한 이 모든 병과 악한 것을 고치셨던 이 소식을 들었어요. At ito nga ang isang hentil na babae na ito, narinig niya na si Jesus ay naglalakbay sa palibot ng Galilea, nangangaral siya patungkol sa kaharian ng Diyos, nagpapagaling ng mga may sakit, at nais niya na makatagpo si Jesus. 그래서 어떻게 하면 예수께 나아갈 수 있을까 하고 오매불망 이제 갈망하며 이제 있었는데요. 예수님이 지금 나오신 거예요. At andun yung matinding pagnanais niya, paano nga ba niya makakatagpo ang Panginoon Jesus at ganito ang ginawa niya ngayon, lumapit siya. 이방 여인이 유대 땅에 들어가기도 어렵고 잘못하면 이제 돌 맞기도 하고 근데요 예수께서 이 여인을 찾아오신 거예요. Mahirap para sa mga hentil na mga tao na lumapit sila o pumunta sila sa lupain ng mga Hudyo, maaring batuhin sila para mamatay. Ngunit si Jesus mismo pumunta doon sa lugar nila. 어떤 사람이든 하나님의 아담 때부터 약속하셨던 그리스도 언약을 믿고요. 그리스도 뵙고 싶습니다. 그리스도 붙들고 싶습니다 하고 이제 그리스도를 외치며 기도하면요. 그리스도께서 가까이 나오시는 거예요. At sino mang manampalataya sa Panginoon Jesucristo at nagnanais na makatagpo niya ang Panginoon mismo ang lalapit sa kanya. 왜냐 그리스도는 하나님이시요. 우리를 위해서 육신을 입고 오셔서 십자가에서 모든 문제를 끝내시고 부활하신 분이시기 때문입니다. Dahil si Kristo ay Diyos mismo at siyang lumutas ang lahat ng ating problema doon sa krus at siya'y nabuhay na muli at ngayon sa atin. 이제 이 여인에게 그리스도께서 가까이 가셨어요. Ganon din naman ang Kananea na ito na lumapit kay Jesus. 이제 이 여인은 소리쳐서 그리스도 저를 불쌍히 여기소서 하고 외쳤습니다. At nagsisigaw nga ang babae, nagsasabi, anak ni David, ako ay kaawaan mo. 그런데 예수께서 막바로 그 여인의 소원을 들어주시지 않았어요. Hindi agad tumugon ang Panginoon Jesus sa pagtawag niya. 모른 척하고 그냥 가셨습니다. Kunwari siya na hindi niya napansin ito at nagpatuloy sa 왜 paglakad. 그랬을까? 오늘 두 번째로 가나안 여인의 믿음을 키워주시는 예수님을 잘 봐야 돼요. At bakit? Pangalawa, tignan natin, si Jesus mas pinalakas niya yung pananampalataya ng Kananea na ito. 이 가나안 여인을 큰 믿음의 여인으로 세우셔서 전도자로 세우시기 위해 주님은요 좀 오신 거예요. Upang itatag nga siya na may pananampalataya at bilang ebanghelista ng Diyos ay kinatagpo ito ng Panginoong Jesus. 이 여인이 큰 소리치며 외치며 따라올 때요 예수님이 행렬을 멈추고 이 반응을 해주신 게 아니에요. Nang sumunod sa kanyang babae at nagsisigaw, hindi man huminto ang Panginoon o hindi agad na pinagaling. 이 여인의 믿음을 테스트하시며 더더욱 키워나가신 거예요.
Ando na kanya munang sinuri ang pananampalataya nito at ito'y mas pinaunlad pa niya. 그게 23절에 보면요. 예수님은 한 말씀도 대답하지 아니하시고 그냥 가셔요. Sabi dito sa talatang 23 na hindi siya sumagot sa kanya kahit isang salita. 그래도 이 여인은요. 계속해서 큰 소리치며 왜 따라옵니다. Pero patuloy na sumunod ang babae at nagsisisigaw. 이때 제자들이요. 이제 귀찮기도 하고 예수님께 요청을 했어요. 예수님, 저 여인이 계속 소리 지르는데 어떻게 해 주셔서 저 여인을 돌려보내야 되지 않겠습니까? 라고 간청을 했어요. At dahil naingayan na yung mga alagad, lumapit ito sa Panginoong Hesus at nakiusap sa kanya, nagsasabi, paalisin mo siya sapagkat nagsisisigaw siya at sumusunod sa hulihan natin. 그때 예수께서요. 뜻밖의 말씀을 하세요. 나는 이스라엘 집에 잃어버린 양 외에는 다른 데로 보내심을 받지 아니하였노라. 그랬어요. Sumagot si Jesus at nagsabi, ako'y hindi sinugo maliban sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ni Israel. 얼마나 이제 낙심되는 말입니까? Di ba nakakapanghina ng loob? Mapakinggan ito. 이스라엘 집에 잃어버린 양 외에는 보내심을 받지 않았다. 난 저런 이방인 모른다. 이런 말이죠. Parang sinabi niya rito na ang kinikilala niya lang ay mga taga-Israel at hindi ang mga hentil. 그런데도 그 여인은요, 포기하지 않고 이제 달려와서 아주 예수님 앞에 엎드려 절하며 주여 저를 도우소서 하고 간청을 해요. Ngunit hindi pa rin sumuko ang babaeng ito, patuloy niyang hinabol ang Panginoon, lumapit at lumuhod sa kanya at nagmakaawa na tulungan siya nito. 이때 예수께서요, 자녀의 떡을 취하여 개들에게 던짐이 마땅하지 아니하니라 하고 더 충격적인 말씀을 하세요. At higit na matindi naman ang pagsagot ng Panginoon, sinabi niya, hindi mabuti na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso. 사람 취급을 하지 않고요, 개 취급을 하신 것입니다. Hindi sinabi na tao, kundi aso. 여러분 명심하세요. 내가 나의 주인 되어 이 사는 자들은요, 영원한 지옥 형벌을 선고받은 죄인이요, 이게 짐승보다 못한 자입니다. Pakatandaan natin na yung mga tao na namumuhay na Panginoon ng sarili nila ay paparusahan wala hanggang doon sa impyerno at sila mas masahol pa kaysa sa hayop o sa aso. 그래서 기본은 욥기 42장 6절에 외친 것처럼요. I despise myself 하고 이제 repent해서 주님 앞에 철저히 낮아져서 회개해야 돼요. Kaya makita natin kahalintulad sa Job chapter 42 verse 6, sabi ni Job na ako'y nayayamot, namumuhi sa sarili ko at nagsisisi sa alabok at mga abo. Ganito rin dapat tayo magsisi ng tapat sa harap ng Diyos. 그래서 주님은 이 여인 앞에요, 가혹한 말처럼 들리는 표현을 사용하시면서 이 가나안 여인에게 회개하고 오직 주님만 붙들고자 하는 믿음을 지금 키워 주시는 거예요. At ang marinig nga ng babaeng tugon ng Panginoong Hesus, doon ay ganap na naligluhod siya at nagsisi siya sa harapan ng Panginoon at humiling. 여러분 이제 보통 내가 나의 주인 된 상태에서 이런 말을 들었다면요, 아니 나를 개 취급한단 말이냐, 개? 하고 이제 욕을 하며 싸울 태세를 갖출 거예요. Maaring kung karaniwang tao ay makarinig ang sinabi ng Panginoon Hesus, aso ba ang turing mo sa akin o maaring murahin niya ang Panginoon at makipag-away siya? 근데 이 여인의 대답 보세요. 주여 옳소이다. 그러나 개들도 제 주인의 상에서 떨어지는 부스러기를 먹나이다. Pero ang sagot ng babae sa Panginoong Hesus na, o Panginoon, subalit maging ang mga aso ay kumakain ng mga mumo na nalalaglag mula sa pag ng kanilang mga Panginoon. 내가 나의 주인 된 자존심을 철저히 내려놓고 오직 주님만을 의뢰하는 믿음의 고백을 주님이 지금 받으시는 거예요. Ganap nga na andun yung kanyang pagwaksi sa paging Panginoon ng kanyang sarili at pagsisisi at tinanggap ng Panginoon yon. 그러면 세 번째로요, 이 예수님을 이제 오직 구주로 모시며 이 가나안 여인이 기적을 체험합니다. Pangatlo, sa pagtanggap sa Panginoong Hesus bilang tagapagligtas, naranasan ng Kananea na ito ang himala. 여기에 이 믿음을 아주 이제 바로 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Naway panghawakan din natin ang pananampalatayang ito. 이 가나안 여인은요, 이 소문만 듣고도 예수님이 다윗의 자손 그리스도이심을 알고 지금 예수님께
주 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여기소서 하고 외치며 나왔어요. Ang kananayan na ito, nakabalita lang siya tungkol sa Panginoong Hesus, ngunit andun yung pagsigaw niya, Panginoon, anak ni David, kaawaan mo ako. 예수님은 이 여인의 그 상태의 믿음 수준이 아니라 이 믿음을 더더욱 키워주시기 위해서 지금 작업을 하고 계십니다. At sa ginawa ng Panginoon, hindi lang para sa pananampalataya ng babae na ito, ngunit mas nais pa niyang palakasin ang pananampalataya nito. 이처럼 우리에게도 주님이 찾아오셨어요. At ganoon din naman, kinatagpo ng Panginoon. 그래서 어찌됐건 예수님을 나의 구주로 영접하고 이제 교회에 나오게 된 거예요. Tayo rin naman, tumanggap na tayo sa Panginoong Jesus at tayo ay dumadalo na sa simbahan. 근데 거기서 끝나서는 안 돼요. Pero hindi lang dapat doon magtapos. 내가 나의 주인 된 것이 하나님과 원수되는 거예요. Yung pagiging Panginoon ng sarili mo, yun ay kaaway sa Diyos. 내가 나의 주인 되어 사는 것을 온전히 회개하고 심령이 가난한 자가 되어 그리스도 예수님 아니면 나는 살 길이 없습니다. 가난한 자가 되어 이제 예수 그리스도를 구주로 영접하여 오직 붙들어야 이제 주께서 내 안에 구주로 임하십니다. Kaya dapat na ang Panginoon Jesus ay ganap nating tanggapin bilang ating tagapagligtas at magsisi tayo sa pagiging Panginoon ng ating sarili, magkaroon ng mababang kalooban na Panginoon, hindi ako mabubuhay kung wala ka. 이게 하나님과 나 사이의 실제 상황이에요. Dapat ito yung tunay na relasyon natin sa Panginoon. 돈이 많고 적고 병이 걸리고 뭐 이제 이제 잘 살고 못 살고 그게 중요한 게 아니에요. Hindi mahalaga kung marami kang pera o konti pera mo o may sakit ka o anumang kalagayan mo. 사람은 이 육신의 삶을 사는 이 기간 동안에 예수 그리스도를 나의 구주로 온전히 영접하여 예수 그리스도를 이 따르는 그리스도의 사람이 될 수 있는 기회로 인생을 사는 거예요. Habang nasa pisikal na buhay tayo, ito yung pagkakataong tumanggap tayo sa Panginoon Jesucristo at sumunod tayo sa Kanya. 그럼 믿는 우리가 주님 앞에요. 늘 겸손히 낮아져야 돼요. At sa atin na nananampalataya, dapat na tayo magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. 내가 나의 주인 되어 살았던 이 습성이 이제 굳어져 있기 때문에 주님은 날마다 자기 십자가를 지고 나를 따르라고 말씀하신 거예요. At dahil matagal nang naitatak sa atin na tayo yung Panginoon ng ating sarili, dapat sa bawat araw ay ipahayag natin sino na yung Panginoon natin, sumunod tayo sa Panginoon. 내가 나의 주인 된 습성이나 이 마음이 올라올 때마다 십자가에 못 박아 그걸 죽이고 그리스도만 붙들고 따르는 거예요. At kung sa tuwing andun yung paglitaw na naman ng sarili natin, ipako natin ating sarili sa krus at sumunod tayo sa Panginoon. 그래서 그리스도 예수님께 나를 온전히 맡기는 믿음으로 아니한 모든 행동은 죄니라 그랬어요. 죄. Sasabi na anumang mga gawain, kung wala ang pananampalataya sa Panginoon, ito ay kasalanang matatawag. 그래서 주님 앞에 나는 늘 흉악한 죄인임을 고백해야 됩니다. Kaya't lagi nating dapat ipahayag sa harapan ng Diyos na tayo ay makasalanan. 예수 그리스도를 구주로 모시고 모든 것을 맡겨드리고 따르는 믿음의 사람에게는 반드시 하나님의 역사가 일어나게 돼 있어요. At sa isang tao na andun yung pagpapahayag niya na wala siya kung wala ang Panginoon at magkaroon ng pananampalataya na sumunod sa Panginoon, andun makikita niya yung pagkilos ng Diyos. 이 말을 이제 워낙 잘 못 알아들었어요. 내 로봇 태권 V 이야기를 좀 해줬습니다. Marami na hindi makaunawa nito at ginawa kong halimbawa sa atin yung sinabi natin noon sa Rehoboam. 아주 큰 과학자가요. 이 태권 V라는 이 아주 강한 로봇을 만들었어요. At may isang scientifico na nakalikha siya ng isang nakilang robot. 그 로봇 안에 이제 들어가서 그 아들이 키를 이제 열고 이 조종을 해야 로봇이 이제 제대로 기능을 발휘해요. At pumasok sa loob nito at binigay niya yung susi doon sa kanyang anak at maaaring paganahin niya itong robot na ito para kumilos. 그 아들이 그 로봇 머리 위 안에 들어가서 키를 열고 이제 작동을 시작해야 로봇이 기능을 발휘하는 거예요. At kapag sinusiyan ito, doon na kikilos ang robot na ito. 그러면 이제 이 아들이 키를 열기 전에는 이 로봇은요 그냥 고철 덩어리예요. Ngunit kung hindi pa ito masusian, ito ay walang anumang pagkilos na gagawin. 그처럼 우리는 하나님의 형상입니다. Ang tao ay nilikha sa larawan ng Diyos. 하나님이 우리 안에 거하사 이 주관하셔야 하나님의 일이 나를 통해서 일어나는 거예요.
ng Diyos ay nalalahan sa atin at kung nandun tayo sa kalagayan na yun ay magaganap ang gawain ng Diyos sa atin. 근데 그 하나님의 언약을 버려버리고 마귀의 거짓말을 붙든 거예요. Ngunit nang ibinaksin ng tao ang tipan ng Diyos at pinahawakan ang sinulay ng Diablo, 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 약속하시고 그리스도를 믿고 맡기는 자마다 이 영생을 얻게 하려 하셨습니다. sa pag-ibig ng Diyos sa atin ay ipinangako si Kristo at kung nandun ang pagsuko natin sa Panginoon, doon yung walang hanggang buhay na binigay niya sa atin. 이 여인은 그토록 자존심 상하는 말을 하고 행동을 했건만 계속 엎드리고 절하고 주여 내 개취급을 해도 이 주님께 이렇게 구하는 걸 보고요. 예수님은 비로소 그 여인을 칭찬하셨습니다. At sa kabila na nakakapanghina ng loob yung mga salitang binigay sa kanya ng Panginoon, ngunit patuloy ang babae na ito ay nagpakumbaba at nanikluhod at humingi sa Panginoon. At makita natin na andun yung pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay. 그게 28절이에요. Di makikita natin na 예수께서 pinuri ang 대답하여 이르시되 여자여 네 믿음이 크도다. 네 소원대로 되리라 하시니 그때부터 그의 딸이 나으니라 그랬어요. Sa talatang 28 ay pinuri ni Jesus ang pananampalataya niya. Sinabi niya, o babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari sa iyo ang sinasabi mo at gumaling ang kanyang anak sa oras ding iyon. 여러분의 소원이 무엇입니까? Ano ba yung ating kahilingan sa Panginoon? 그게 중요한 게 아니에요. 전부 내려놓고 그리스도만 오직으로 붙드시기를 바랍니다. Hindi yung kahilingan natin ang mahalaga, kundi dapat tayo na ganap na manikluhod sa Panginoon at ipahayag natin tanging si Kristo. 그러면 주 대신 그리스도께서 성령으로 충만함을 내게 주시며 모든 소원 다 이루어 주시는 거예요. Ako si Kristo ang ating naging Panginoon at nasa sa atin, anumang hilingin natin sa Kanya, ipagkakaloob niya sa atin. 여러분 모두 이와 같은 믿음의 사람들이 되시기를 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, maging tauhan tayo ng pananampalataya. 우리는 아담과 함께 마귀의 거짓에 넘어가 선악과를 범함으로 내가 나의 주인 되어 마귀의 종으로 들락해 버린 사람들이에요. Tayo noon, kabilang kay Adan ay nahulog sa pagtukso ng Diablo, nagkasala tayo, ng kainin ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama, taging alipin tayo ng Diablo. 이 근본 문제를 깨닫고 내가 나의 주인 되는 것을요 철저히 미워하고 회개하여 오직 그리스도 예수님만 나의 구주로 영접하여 모시고 따르며 사는 것이요. 그게 믿음입니다. Dapat na maunawaan natin ang pangunahing problema na ito ng tao at ano nga ba na magsisi tayo sa harapan ng Panginoon, tanggapin natin si Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas at kamuhian natin yung pagiging Panginoon ng sarili natin. Ito yung pananampalataya. 그러면 오늘의 결론, 주께서 크게 칭찬하시며 보이신 이 믿음이 전부 여러분의 믿음 되시기를 바랍니다. Sa ating konklusyon, nawa ang pananampalataya na ipinakita ng Panginoon na pinuri niya, ay ganun din yung pananampalatayang meron tayo. 이를 위해 내가 나의 주인 된 자존심을요 철저히 내려놓으세요. Ganap na natin na ibaba yung pride natin o yung pagmamataas natin sa Panginoon. 그게 바로 혹시 누가 내 오른뺨을 치거든 왼뺨도 돌려대라는 말이에요. Ito ibig sabihin na sabi ng Panginoon, kung sinampal ka sa kanan, ibigay mo pang kaliwang pisngi mo. 근데 내가 나의 주인 되어 사는 사람이 이 왼뺨 때리는데 오른뺨 돌려댑니까? 오른쪽 주먹이 나갑니까? Pero sa atin, karaniwang tao, kapag sinampal ka sa kanan, bibigay mo ba yung kaliwang pisngi mo o yung kaliwang kamao mo ibibigay mo? 내가 나의 주인 된 사람들은요 못 참습니다. 그래서 자기 자존심을 위해서 자살까지도 합니다. Yung mga tao na puno ng pride o pagyayabang sa sarili nila, hindi nila ito matanggap. Yung iba pa nga ay nagpapakamatay. 내 자존심을 상하게 한 그자를요 때리고 죽이지 못하면요 내가 나를 죽이기까지 한다 그 말이에요. At umaabot na yung mga gantong tao, kung hindi nila mapagtagumpayan, kung hindi sila ang papatay, sarili nila yung papatay nila. 우리 한국에도요 대통령까지 지낸 분이 자존심이 상해서요 이런 꼴로 살기 싫다고 저 바위산에서 뛰어내려 자살했던 일이 이제 얼마 전에 있던 일입니다. At may isang pangyayari noon na yung dating presidente ng Korea, dahil sa kanyang pagmamataas sa sarili niya, ayaw niya mamuhay sa kalagayan niya, kaya siya ay tumalon sa isang bangin at 근데 nagpakamatay. 이 가난한 여인은요 많은 사람들 앞에서 예수님께 극도로 자존심을 상하게 하는 일을 3번이나 크게 겪었어요. Ngunit makikita natin dito na may 3 beses na
para sinaktan ng Panginoon yung pride nitong Kananea na ito na babae. 그럼에도 불구하고 내가 나의 주인된 자존심을요 철저히 내려놓고 예수님께 절하며 모든 것을 예수님께 맡겼습니다. Gayunman, ganap na isang tabi natin yung pagmamalaki natin, magpakumbaba tayo sa Panginoon at pagkatiwala natin lahat ng bagay sa Kanya. 그랬더니 예수님이요 여자여 네 믿음이 크도다 네 소원대로 되리라 하시니 그때부터 그 귀신 들린 딸이 나았어요. At sinabi nga ng Panginoong Hesus sa babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari ang sinasabi mo at gumaling ang anak niya sa oras ding iyon. 다윗의 자손으로 오신 예수 그리스도는요 우리의 모든 문제를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으심으로 우리의 모든 문제를 해결하셨습니다. At si Jesucristo na dumating mula sa lipi ni David na namatay para sa ating mga mananampalataya ay sinulutas ang lahat ng ating mga problema. 그리고 사흘 만에 부활하사 지금도 살아계시며 우리의 구주가 되어주시고 영원토록 함께 계십니다. Sa ikatlong araw ay nabuhay siyang muli at buhay siya ngayon, siyang ating tagapagligtas at kasama natin magpawalang hanggan. 이를 믿고 붙들며 주님께 맡기고 사는 이걸 다시 한번 되새기며 기념하는 게 부활절입니다. At ang pagsampalataya natin, pagtanggap sa katotohanan na ito yung tinatawag natin na araw ng pagkabuhay na ating inaalala. 부활절에 달걀 삶아서 기념으로 나누는 그런 수준의 부활절이 아니에요. Hindi lang sa kalagayan na dahil araw ng pagkabuhay, maglalaga ka ng itlog. 모든 문제 해결하신 그리스도가 부활하셔서 지금 나의 구주가 되셨어요. Ang solusyon sa lahat ng problema ng Panginoon Jesus, Jesucristo ay nabuhay na muli at naging Panginoon natin. 이제 나는 절대로 내 이름으로 살지 아니하고 예수 그리스도 이름으로 살며 예수 그리스도만 따르는 이 믿음이 큰 믿음입니다. Mula ngayon, hindi na ako mamumuhay sa sariling pangalan ko, kundi sa pangalan na ng Panginoon Jesucristo. Ito yung tunay ng pananampalataya. 이를 위해 주께서 우리를 위하여 자신을 온전히 내어주신 그 자리가 바로 십자가입니다. At para dito, ay pinakita ng Diyos na binigay niya yung sarili niya sa atin doon sa krus. 그 고통과 그 십자가의 죽으심이요 자신을 우리에게 주시는 유일한 길이었어요. At ang kanyang paghihirap at pagkamatay sa krus, ito yung natatanging paraan. 내가 나의 주인된 이 죄 때문에 내가 그 고통받으며 죽어서 영원한 지옥에 가야 돼요. Dahil sa ating ang pagkakasala at pagsuway, tayo yung dapat na parusahan at mapunta sa impyerno at mamatay. 주님이 온전히 대속하셨습니다. Ngunit tayo ay tinubos ng Panginoon Jesucristo. 이제 이 은혜를 입은 저와 여러분은요 당연히 부활 신앙을 누리며 가나안 여인과 같은 고백을 계속하며 살 수 있게 되기를 바랍니다. At sa biyaya na ito ng Panginoon sa atin, na maranasan natin ang pananampalataya sa muling pagkabuhay at magpahayag tayo ng pananampalataya katulad ng Kananea. 이 가나안 여인은 유대인들이 무시하던 이방인이었습니다. Bagamat hinahamak o maliit na pagtingin ng mga Hudyo sa mga Hentil o Kananea. 그러나 그녀의 믿음이 유대인들보다 훨씬 컸어요. Ngunit ang pananampalataya niya ay higit pa kaysa sa mga Israelita. 여러분 오늘 믿음의 본질이 무엇인가 확실히 붙들었을 줄로 믿습니다. Naniwala ko ganap yun ang pinanghawakan, ang pinakadiwa ng pananampalataya ninyo. 기본은 내가 나의 주인 된 것이 원죄요 영원한 지옥 형벌이에요. Pinakapangunahin dito, hindi ako Panginoon ng aking sarili at ibaba na natin ito sa Panginoon. 그러나 이제 내 모든 문제를 해결하신 그리스도 예수님을 나의 구주로 모시고 이제는 그리스도 예수님만 믿고 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 그리스도의 이름으로 주님과 함께하는 것이 믿음입니다. Ang Jesucristo na lubutas ng lahat ating problema, siyang gawin nating Panginoon at sa bawat araw anumang ginagawa natin, uminom, kumain, ito gawin natin lahat sa pangalan ng Panginoon. Siya lang ang panghawakan natin. 주님은 이 가나안 여인에게 이 믿음을 주시고 온 세상에 드러내시기 위해서 두로와 시돈 땅으로 들어가신 거예요. At pinahayag nga na ang pananampalataya ng babae na ito ay walang katulad sa Israel. 물론 주님은 이 여인의 귀신 들린 그 자녀를 즉시 고쳐주셨어요. At pinakita ito ng Panginoon sa buong mundo. Bagamat ang Panginoon dumating na para pagalingin yung kanyang anak na inaalihan ng masamang spirito. 여러분 언제 어디서든지 오직 그리스도만 붙들고 그리스도의 증인으로 사시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon nawa kailanman at saan man, panghawakan lang natin ang Panginoon Kristo at magkaroon tayo ng katagumpayan. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 믿음이 무엇인지
참 헷갈려하며 모르고 지낼 때가 저희가 참 많았습니다. Maraming pagkakataon sa buhay namin na hindi namin talaga naintindihan o nalilito kami kung ano bang tunay na pananampalataya. 그러나 이제는 내가 나의 주인된 악한 자리에서 온전히 벗어나게 하옵소서. Gayunman, nais na naming ganap na hubarin yung kasamaan ng pagiging Panginoon ng aming sarili. 언제 어느 때 어떤 상황에서나 주 예수 그리스도만 붙들고 주 예수 그리스도만 따르게 하옵소서. Kailanman, saan man, anumang kalalagayan, nawa Panginoon Kristo lang ang panghawakan namin at sumunod lang kami sa Kanya. 이를 위하여 가장 기본인 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 묵상하는 삶이 되게 하옵소서. At pinakapangunahin, nawa ay panghawakan namin ang salita na binibigay mo sa amin katulad ni David at bulayin ito araw at gabi. 그래서 가는 곳곳마다 그리스도의 증인으로 서게 하여 주옵소서. At upang saan man kami pumunta, kami ay magamit mo bilang patotoo. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.